unit, paresang arsog, kag sang sang arsog sir, mo na yung mga jail joint sa amon kanina. So, tigayin na mo, nadakpan ng suspect, no? Kamusta sa karon sir ang suspetsado, sir? Update sa toll pamedikal sa namon, so for the meantime, hari di sa subong sa amon sa police station, gawlat mo siya for commitment. Yes, Bombo Dennis. Amo to ang pahayag ni Police Lieutenant Marion Vineflor. Kadto na kita sa isa man ang dakop dito man sa Talisay City, ang top 1 most wanted sa kaso nga rape. Ginkilalang suspitsado nga si Rolly Derembes alias Boboy, 41 anyos, nagapuyo ini sa Sindafani, Barangay Zone 10, Talisay, Negros Occidental. Nadakop ining suspitsado sa Purok, Kabulacan, sa amuman nga lugar, Bombo Dennis. Ginisyu ini ang warrant of arrest ni Honorable Jovi Victoriano Dioso, presiding judge RTC Branch 49, Bacolod City. Ang ini nga kaso, Bombo Dennis, wala na sang bail, kag sa karon ang suspitsado ang nakahunong naman sa Talisay Station, Bombo Dennis. Pamatian bala naton ang pahayag liwat ni Police Lieutenant Marion Vincent Vinaflor. Ang isa nila mo nga nadakpan, muna si Rolly Derembes, Pitana Jr., 41 anyos, taga Sindapani, Barangay Sonten, nadakpan siya naman sa Puro Kabulacan, Barangay Sonten. So, ang sininga kaso is rape. Do ang ininga warrant of arrest, Honorable Judge Victoria Iuso, presiding judge ng RTC Branch 49 Bacolod. So, no bail ni ka for the meantime, ari mo na subong sa amon sa station for commitment man. Yes, Bombo Dennis, ang motong pahayog no ni Police Lieutenant Marion Vincent Vinaflor. Sige. Ini si Bombo Rainsel Pama nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo. Namagid, salamat. Bombo, Rainsel, Rain, Pama na mga balita man na tipo ni Bombo Rain sa may gikan niya sa may syudad niya sa Talisay. Sanbay na kamo dito ganyo sa tatay pasodo la ko labas kapag nagapauna ang mga balita nasyonal, pratikamente pinakalitis karong kaso iya sa COVID-19 sa bugos nga Pungsod, Pilipinas, Pictaron, tapanay, basi buwas, magadugang panay, basi magasobra, magatasabay timil, ang mga kaso na ito niya sa COVID, no? Kaya subong sinig ko, 17,220, no? Ang new COVID cases nga na-record sa nasa Department of Health sa subong lang niya nga adlaw mga kaibanan, no? Ito subong 56,000 na active cases ito nationwide. May mga probinsya pa, may mga lugar pa ginatanaw nga base mapidalo man sa COVID alert level number 3. Mga kaibanan, kaya di ko magdugang pagilang kaso sa COVID, mabutang ka naman sa taas alert level mga kaibanan. Arin News Center sa itong Bombo Network News. News Center, come in! And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikalimas o ika-6 sa buwan ng Enero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating COVID-19 update, bagong COVID cases sa bansa pumalo sa highest daily record na mahigit 17,000. Samantala, 487 million pesos na shelter assistance na ibigay na sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Si Pangulong Duterte naman nagpatawag ng pulong sa IATF ngayong hapon dahil pa rin yan sa patuloy na pagsipa ng COVID-19 cases. Yung Berjaya Hotel na tinuluyan na ipasara na ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Makati, yung pamunuan naman ng naturang hotel umalma. Ang Supreme Court naman inanunsyong tuloy na tuloy ang 2020-2021 bar exam kahit mayroong biglaang pagtaas ng COVID-19 cases. Omicron cases sa Pilipinas sumakyat naman sa 43 matapos madagdagan pa ng bagong 29 na local cases.
mula sa returning Filipinos. At sa ating international news, ang India nakapagtala na ng unang kaso ng pagkamatay dulot ng Omicron variant. At sa ating balitang palakasan, eksaktong isang buwan bago pa man ang opening, gobyerno ng China sinimula na ang pinakamahigpit na closed-loop operation sa Winter Games para iwas sa COVID-19 ang mga atleta. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Nakapagtala ang Department of Health ng 17,220 na karagdagang kaso ng COVID-19. Ito na ang pinakamataas na record sa daily list ng DOH simula ng unang matukoy ang kaso ng COVID dito sa Pilipinas. Samantala, mayroon namang naitalang 616 na mga gumaling at 81 ang mga naitalang bagong pumanaw. Sa kabuang bilang ho ng mga naitalang kaso sa bansa, nasa 2.0% o katumbas ng 56,561 ang mga aktibong kaso. 96.3% o katumbaso ng 2,780,613 ang mga gumaling at 1.79% o katumbas ng 51,743 ang mga naitalang namatay. At ayon nga sa pinakahuling ulat, lahat ng mga laboratorio ay operational nung kinuhang naturang data habang meron namang 11 laboratorio ay hindi pa nakapagsumiti ng kanilang datos sa COVID-19 Document Repository System. Base nga sa data, nakaraang 14 na araw, ang kontribusyon ng 11 laboratorio na hindi nakapagsumiti ay humigit kumulang 2.8% sa lahat ng mga samples na naitest at 4.5% sa lahat ng mga nagpositibong mga individual. Sa dagdag pang mga balita, sinimulan ngayong araw ang mas pinaigting na pagbabakuna kontra COVID-19 sa mga senior citizen sa National Capital Region. Ito ay sa gitna ng pagsirit muli ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa na pumalo na sa higit 10,000 o nasa 17,000 na. Sinabi ng Department of Health Office sa National Capital Region, nasa 52,000 senior citizen ang target bakunahan sa Kamaynilaan sa Senior Citizen National Vaccination Day. Pre-registered man o hindi, tatanggapin ang lahat ng eligible seniors sa COVID-19 vaccination sites sa Metro Manila. Maaari rin umanong magpaturok ang mga kasama ng senior citizen na wala pang bakuna. Napagalaman na kabilang ang mga senior citizen sa mga grupong vulnerable o delikado kapag tinamaan ng COVID-19. Nauna nang sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na pinag-iisipan ng gobyerno na magkaroon ng vaccination day para sa senior citizens sa buong bansa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha tayo muna ng update hinggil doon sa 487 million pesos na shelter assistance doon ho na naibigay sa mga nasalanta ng Typhoon Odette. Abang si Pangulong Duterte nagpatawag po pala ng pulong sa IATF kaugnay ng patuloy na pagtaas ng mga kaso ng COVID-19. May report si Bombo Raymond Tinasa. Bago nga yung pulong ni Pangulong Duterte sa IATF, Bombo Dennis, ito at inianunsyo ni DSSUD at o kaya itong Department of Human Settlements and Urban Development, DSSUD Secretary Eduardo del Rosario, na nakapagbigay na ang gobyerno ng nasa 487 million na cash shelter assistance sa mga sinalanta ng Bagyong Odette, kung saan ay nasa 4 million na katao ang apektado. At sinabi ni Secretary del Rosario, ito ay dinaan sa National Housing Authority. At ito ay alinsunod umano sa naging direktiba ni Pangulong Duterte. Batay sa report ni Secretary del Rosario, ang totally at partially damaged ay sa Bagyong Odette ay umaabot na sa 597,779 na kabahayan sa regions 4B, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Caraga at yung Bangsamoro region. Maliban sa cash assistance, sinabi rin ni Del Rosario na nasa 19,000 shelter grade tarpaulin sheets
ang naipamahagi na ipadala sa Cebu, Southern Leyte, Caraga Region para ito ay bilang tulong mula naman sa United States Aid for International Development at ang International Organization for Migration at ng Philippine Coast Guard. Na ito pa ang bahagi ng pahayag ni Secretary Del Rosario. Well, actually, ang naibigay na natin ay 487 million. Ito ay naibigay ng National Housing Authority. Ang 487 million ay naibigay natin sa lahat ng lugar na nasalanta at ang nakatanggap nito ay 97,500 families. Ito ay immediate cash assistance na nirelease ng National Housing Authority tungod sa utos ng ating mahal na Pangulo. Sa ngayon, ang mga naibigay na natin in coordination with USAID and the International Organization for Migration ay 5,598 shelter-grade tarpaulin sheets sa Cebu, Bohol, Southern Leyte, and Caraga Region. And we team up with the Philippine Coast Guard in distributing 14,000 more shelter-grade tarpaulin sheets, 250 modular tents for evacuation centers, and 1,310 solar lamps in typhoon hit areas. Bombo Raymond? Yan, yung bahagi ng pahayag ni Secretary Del Rosario. At ito nga, kaugnay sa nakakabahala na sitwasyon, yung pagtaas pa ng COVID-19 cases, ay kaninang alas 4 nagpatawag ng meeting si Pangulong Duterte sa Interagency Task Force. At ito yung nagpapatuloy pa ngayon, sabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana, na kasama sa turang meeting. At nilinaw din at itinanggi ni Secretary Lorenzana yung mga kumakalat sa social media, may mga impormasyon kaugnay sa pagdeklara umano ni Pangulong Duterte ng martial law hanggang katapusan ng Enero. Pero ito ay itinanggi, pinabulaanan ni Secretary Lorenzana sa kanyang iparating na mensahe sa mga mamahayag sa Malacanang press corps. At yun, abangan natin dahil anytime talaga kung maihabol sa ating Bombo Network News ay papasok natin itong si Pangulong Duterte. At mag-abang-abang lamang ang ating mga kabayan sa Bombo Radio Philippines dahil urgent ito, mahalaga yung magiging anunsyo ni Pangulong Duterte kaugnay sa COVID response ng gobyerno, lalo na sa COVID-19 variant na Omicron. Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay. Bombo Raymond, dahil nga may mga lumulutang na ganyang fake news na martial law daw ang idideklara. So ano ba ang angkop na deklarasyon na po pwedeng gawin ng IATF at ng Pangulong Rodrigo Duterte, Bombo Raymond? Well, ang mangyari, hindi naman kailangan na ng kumbaga batas militar dahil in place naman na yung alert level systems, Bombo Dennis. So ang mangyari, pwede deklara yung pinakamahigpit na, particular dito sa Metro Manila at Calabar Zone area, yung alert level 4 or alert level 5 na katumbas ito ng lockdown o total lockdown muli. Parang yung naranasan natin noong 2020, Bombo Dennis. Siguro yun yung pinaka-extreme na maaaring gawin na paghihigpit, restrictions at tigil muna yung mga mobility, yung public transport, Bombo Dennis. At papayagan na lamang uli ay yung mga essentials, yung papayagang lumabas para yung lalo na yung mga medical healthcare workers, Bombo Dennis. Okay. With that, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang Berjaya Hotel tuluyan nang ipinasara ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Makati. Ang pamunuan naman nito umalma sa nasabing desisyon. Alamin ang karagdagang report ni Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dennis, Bombo Jane, tuluyan nang ipinasara ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Makati ang kontrobersyal na Berjaya Hotel ngayong araw.
Ito ay kasunod ng pagsuspinde ng Department of Tourism o DOT sa accreditation nito matapos na makalusot sa mandatoryong pag-asailalim sa 5-day quarantine ang isang balikbayan na tinaguriang poblasyon girl. Sinabi ni Attorney Michael Don Camiña, legal officer at spokesperson ng pamahalaang lungsod, na pasado alas 2 ng hapon kanina ay formal nang isinara ang Berjaya Hotel na matatagpuan dito sa bahagi ng lungsod ng Makati. Ito nga ay dahil na rin sa naging paglabag ng sabing establishmento sa Health and Safety Protocols at sa Republic Act 11332 o ang act na nagpoprotekta sa mga tao mula sa public health threat sa pamamagitan ng mahusay at epektibong disease surveillance sa mga emerging at re-emerging infectious diseases, diseases for elimination and eradication, epidemics at iba pa. Sa tulong ng Business Processing and Licensing Office o BPLO ay ipinatupad na ang closure order sa nasabing hotel na makikita ng nakapaskil sa mga glass door nito. Naabutan din ng Bombo Radio Philippines ang personal na pag-iinspeksyon ni NCRPO Chief Police Major General Vicente Danao sa mga hotel sa lungsod ng Makati upang masiguro na maayos na nakakasunod ang mga ito sa mga ipinatutupad na health and safety protocols ng pamahalaan. Magkatalagaan niya ng 2 personnel kada shift sa bawat hotel upang mabantayan ng mabuti ang lahat ng quarantine facilities upang hindi na muling maulit ang naunang insidente na kinasangkutan ni na poblasyon girl at massage girl. According to the mandate of the President, no? So we are providing 2 personnel in every shift in every hotel to. So out of the 120 hotels, we have 97 located here in Makati. Okay, so ito yung ating finocus ngayon para makita yung latag. Yes, meron po tayong 97 quarantine facility rito sa buong area, and ang instruction po natin, bantayan na mabuti lahat ng mga quarantine facilities in order not to repeat the same offense katulad nung nangyari last week, wherein may isang kababayan natin na nag-take life even though meron silang positive sila sa COVID. So yun ang iniwasan natin na mangyari uli. Sa Biyernes ay nakatakdang ikandado ang Berjaya Hotel upang mabigyan pa ng pagkakataon ng management nito na makapaghanda para sa relocation ng mga individual na kasalukuyang naka-quarantine dito. Inuubos lang yung, tinatapos lang yung quarantine ng mga pasyente na nasa loob, and then it will be temporarily stopped for the meantime. So kung di ako magkamali, katulad yan nung nangyari nung nakaraan, 6 months suspension yung ipinataw ng LGU sa kanila for non-supervision and the commission of the violation. Sa kabilang banda naman ay umalma ang Berjaya Hotel sa naging desisyon ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Makati na ipasara ito. Sa isang statement ay sinabi nito na walang legal na basihan ang hakbang na ito ng pamahalaang lungsod dahil sa hindi pa nila pinal ang naging order ng DOT dahil may pagkakataon pa raw silang umapela dito sa loob ng 15 araw na binigay sa kanila. Kung magugunita ay una ng kinasuhan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang babaeng balikbayan at 8 pang ibang mga individual kabilang na ang kanyang mga magulang dahil sa pagtakas ito sa quarantine protocols matapos na dumating ito sa Pilipinas mula sa Estados Unidos. Samantala, siniguro naman ni Danao na walang militarization na nagaganap sa isinasagawang hakbang na mga kinaukulan at pawang mga paraan lamang ito upang mapigilang kumalat ang COVID-19 sa Pilipinas. Mula dito sa lungsod ng Makati, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, handa ang Overseas Workers Welfare Administration na tulungan ang mga OFW na stranded dulot pa rin ng COVID-19 cases, lalo na doon sa Hong Kong kung saan ay tigil na ang incoming flights mula sa 8 bansa kabilang ng Pilipinas. Ayon kay OWA Administrator Hans Leo Kakdak, binabantayan nila ang mga airport at mga posibleng maapektuhan. Sinabi ni Kakdak na ang mga requirements at para dito sa mga recruitment agencies ay karaniwang very cooperative naman daw yung pakikipag-ugnayan sa kanila at may mga mapagkukunan upang matulungan yung mga stranded na manggagawa. Gayunpaman, ang ilang mga OFW ay maaaring bumalik sa Hong Kong sa pamamagitan ng isang independent at ito'y hiwalay
na pagsasayo sa kanilang mga employers at gayon din yung maaaring wala ng ugnayan sa mga manpower agencies diretso na ho doon. Anya, magbibigay ang OWA ng food, accommodation at transport assistance doon sa mga stranded na OFW. Napag-alaman na ipinagbabawal ng Hong Kong ang mga papasok na flights kabilang na ang mga interchange mula ho sa Australia, Canada, France, India, Pakistan, Pilipinas, Britain at yung United States mula ho Enero 8 hanggang 21. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni OWA Administrator Hans Leo Kakdak. Binabantayan natin ngayon sa airport yung mga posibleng maapektuhan kasi ng mga nakaraang karanasan, nakikita na natin na nasa stranded sila. At although in general, ang mga recruitment agencies are very cooperative at have the resources to help yung mga magiging stranded sa airport, hindi matutuloy yung flights, etc. Pero meron tayo kasi yung mga balik manggagawa, yung wala na sa recruitment agency arrangements, kusang loob na lang nanunumbalik sa kanilang employer. Sila yung malamang natutulungan natin. Kung wala silang matutuluyan dito sa Maynila, kung taga-probinsya sila, taga-ibang regions, ay tutulungan natin sila magkaroon ng shelter, of course, food and accommodations yan, na ibibigay natin sa kanila. At assistance na rin yung transport from the airport at kung saan man nila gusto magpahatid. So nakahanda tayo ngayon na tulungan yung mga posibleng mas stranded gawa nitong restrictions sa Hong Kong. Well, sa tingin ko, ito ay sa larangan na ng sa DOLE, sa POEA at sa DFA, engagement ng host country government patungkol sa pagsasaayos ng smooth deployment and entry ng Filipino workers. Again, wala akong nakikitang malaking problema dito other than yung posibleng mga health protocols o health requirements o restrictions na ipataw at magiging pansamantala lamang. So nakadepende ito sa ating koordinasyon with the host country governments at kung gaano natin as much as possible magiging hindi ganun katindi ang epekto ng mga health restrictions sa employer-employee relations, yung pag-perform ng OFWs ng kanilang functions abroad para rin sa kapakanan ng mga foreign employers abroad. Tinikuyan ni OWA Administrator Hans Leo Kakdak. Abangan naman mamaya, kabuwang kinita ng pamalaan noong 2021 tumaas ng 5% ayon yan sa Department of Finance. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag-Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Bagamat mapapamahalaan pa rin daw ang bilang ng mga overseas Filipino workers na nananatili sa mga quarantine facilities, sinabi ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA na itinuturing na itong red alert para sa kanila. Nabatid ni OWA Administrator Hans Leo Kakdak na may 9,000 OFWs ang kasalukuyang inoobserbahan sa 240 hotels na quarantine facilities. Paliwanag ni Kakdak kung mas marami ang mga OFW sa quarantine facilities, mas malaki ang posibilidad na makatanggap ng pang-araw-araw na reklamo tulad na lamang ng mga issue sa pagkain, gamot at kalusugan. Ang OWA ay nagtalaga naman ng maraming mga team upang pangasiwaan ang mga pangangailangan ng ating mga nakakwarantine na OFW. Ang pagsasagawa ng swab test ay nakikipag-ugnayan daw ang kanilang tanggapan sa mga katuwang na ahensya ng gobyerno upang mapabilis ang proseso at masaayos ang pagbabalik ng mga OFW sa kanilang mga rehiyon. Magugunitang ipinag-utos nga ni Pangulong Rodrigo Duterte nitong Martes ang mga law enforcers na bantayan ang mga hotel na nagsisilbing quarantine facilities para sa mga umuwi ng mga Pilipino, kasunod na rin ng viral report ng isang babae na nagngangalang Gwyneth Chua na hindi umano nagpa-quarantine ng kumpleto at nagtungo pa sa party at pumunta sa ilang restaurant sa lungsod ng Makati. Narito pang bahagi ng pahayag ni OWA Administrator Hans Leo Kakdak.
Sa ngayon, mga 9,000 OFWs tayo in around 240 hotel quarantine facilities. Manageable ang sitwasyon sa ngayon, although medyo red flag or red alert levels na yan for us. So binabantayan natin maigi ang sitwasyon. Nakadepende ito kasi sa bilis ng paglabas ng pag-swab test at bilis ng paglabas ng swab test results. So inaasahan natin na magkakaroon ng pagmamalman sa mga darating na araw. Binabantayan natin ng maigi. Pati yung sitwasyon na rin dito sa ating bayan, di ba? Medyo nadadama natin ang surge. Kaya pinagmamasdan natin at sinusuportahan at kino-coordinate naman natin sa mga ating partner government agencies yung mga swab test results, pati na rin yung conduct of the swab tests on the 5th or 7th day as the case may be, on the 3rd, 5th or 7th day as the case may be. So patuloy lang yung ating koordinasyon. Sa ngayon, meron tayong nararamdamang konting delays ng release ng swab test results, pero naiibsan naman ito. Merong one-stop shop, Sanib Puwersa, DOTR, DOH, DOLE, at iba pang mga ahensya kung saan nagtutulungan tayo para lalong maging mapabilis at maging smooth ang pag-uwi ng ating mga kababayan sa kanilang home regions. Bahagi po ng pahayag ni OWA Administrator Hans Leo Kakdak. Samantala naman, humigit kumulang 15 toneladang donasyon na sakay ng BRP Gabriela Silang ang ligtas at mabilis na naihatid mula Maynila patungong Bohol, isa sa mga labis na nasalanta ng Typhoon Odette. Ganap na alas 6 ng umaga nang dumaong ang naturang barko ng Philippine Coast Guard sa Tagbilaran Port mula Pier 15 Port Area, Manila. Nagtulong-tulong ang mga PCG personnel sa pagbaba ng mga relief supplies tulad yan ng generator sets, banig, water filter, sako-sakong bigas, instant noodles, canned goods, chocolate drinks, purified drinking water at assorted goods. Pagtapos nito, sunod namang tutulak patungong Leyte ang BRP Gabriela Silang para maghatid ng karagdagang tulong. Tiniyak din ng Philippine Coast Guard na hindi maapektuhan ng COVID spike ang kanilang tuloy-tuloy na relief effort. Pinahintulutan ngayon ng batas ng alinsunod ho sa Department of Agriculture ang magbigay ng cash aid sa mga magsasaka na mayroong 2 hektarya o mas maliit pa na taniman ng palay hanggang sa 2024. Ito'y matapos na lagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act No. 11598 o mas kilala bilang Cash Assistance to Filipino Farmers Act. Sa ilalim ng naturang batas, maaaring gamitin ng Department of Agriculture ang kanilang annual tariff revenue na sobra ng 10 bilyong piso sa ilalim na rin ng Price Competitive Enhancement Fund para ipangtulong doon sa mga magsasaka. Inatasan ng bagong batas na ang Bureau of Customs na direktang ibigay sa Department of Agriculture ang nasabing excess fund. Kapwa inatasan naman ng mga nasa pwesto ang BOC at gayon din ng DA na magsumiti ng magkahiwalay na reports sa Kongreso sa kada katapusan ng taon hinggil pa rin sa remittance ng naturang pondo at tungkol na rin sa aktwal na pondo na dinidisburse at mula huyan noong Setyembre 20 Setyembre ng nakalipas na taon nang aprubahan nga ho ng Kamara ang naturang panukalang batas at Setyembre 21 ng nakalipas din na taon ay pinagtibay ito ng Senado. Nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong 10 ng Disyembre at ito'y yung kopya mga kabombo ay naibigay lamang sa publiko nitong araw, Enero 6 na ng taong kasalukuyan. Ang Supreme Court naman inanunsyong tuloy na tuloy ang 2020-2021 bar exam kahit mayroong biglaang pagtaas ng COVID-19 cases. Halos 12,000 bar examinees naman handa na rin matapos may pagpaliban ng 2 beses ang prestiyosong exam. May karagdagang pag-uulat si Bombo Gerald Ulep. Tiniyak ng Supreme Court, Bombo Jane, Bombo Dennis, na mahigpit nilang ipatutupad itong minimum health protocol sa mga lugar na pagdarausan ng bar examination. Yan ay gaganapin na sa Enero 23, araw yan ng Linggo, at yung susunod ay Enero 25, araw naman yan ng Martes. Ayon kay Bar Chairperson Associate Justice Marvic Leone na tuloy na kasi itong
2020 at 2021 bar examination sa gitna ng tumataas na kaso ng COVID-19, maging itong pangamba nagpagkalat ng bagong variant ng nakamamatay na virus, itong Omicron. Kailangan na raw ituloy itong bar exam dahil hindi na malinaw kung kailan matatapos ang kasalukuyang pandemic na naging dahilan kung bakit nagkaroon na rin ng untold anxiety sa mga naghahangad na maging bagong abogado. Mayroong kabuang 11,790 na bar examinees na nakahanda na sa examination, na mayroon ng pinakamahabang oras ng paghahanda kumpara sa mga nagdaang batch ng bar examinees. Una rito, niresolba na ng court en banc itong issue ng pagbabawas sa coverage itong bar examination, maging ang pagpapaiksi sa duration ng prestigyosong pagsusulit. Kailangan umarong iksian itong araw ng coverage ng examination dahil sa pangamba na ma-expose sa COVID-19 ang mga examinees, maging itong personnel na kasama sa pagsusulit. Sa ngayon, kailangan din umarong magkaroon na ng bagong abogado na kailangan ng ating mga kababayan ngayong panahon ng pandemic. Kaya talagang itutuloy na itong naturang examination. Dahil naman sa revised coverage, narito yung mga subject para lamang sa bar examinations sa una at ikalawang araw ng examination. Sa Enero 23, lalamanin ng pagsusulit sa umaga itong batas patungkol sa estado at itong relasyon nito sa mga citizens, at sa hapon ito namang magiging laman ng examination ay ang criminal law. Sa ikalawang araw, Enero 25, ang exam ay patungkol naman sa batas sa private personal at commercial relations. Sa umaga yan, at sa hapon naman itong procedure and professional ethics. Hinihintay pa itong paglalabas ng revised at reduced coverage sa pamagitan naman ng bar bulletin na ilalabas ng bar chairperson. So, bali 4 na subject lamang itong sakop ngayon ng pagsusulit, hindi kagaya dati na 8 na subject at yung 4 na linggo dati ng buwan ng Nobyembre, ngayon ay 2 araw na lang itong pagsusulit. So, sinasabi ng mga eksperto na malaki yung tsansa ng mga abogado na mga gustong mag-abogado na makapasa dito dahil makakapag-focus sila sa 4 lamang na subject. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Sa dagdag pa nating mga balita, nakakuha ng temporary restraining order o TRO mula sa Korte Suprema ang 3 pang party list groups laban sa pagkakabasura ng Commission on Elections o COMELEC sa kanilang registration. Ang mga ito ay ang Friends of Poor and Jobless o FPJ party list. Ako, breeder at laban ng isang bayan para sa reforma at oportunidad o libro. Sa magkahiwalay na resolusyon ng Supreme Court en banc, ipinag-utos nito sa poll body na ipahinto ang implementasyon ng kautusan at ang resolusyon nito na nagdidiskwalipika sa 3 bilang party list groups. Inatasan din ng kataas-taasang hukuman ng COMELEC na magsumiti ng komento sa petisyon ng mga grupo sa loob ng 10 araw. Una na rin nag-issue ang korte ng TRO laban sa pagkakabasura sa COMELEC resolution para sa accreditation ng 7 iba pang mga party list organizations. Mamaya naman kukuha tayo ng karagdagang update sa report na kabuuang kinita ng pamalaan noong 2021 tumaas ng 5% ayon yan sa Department of Finance. Samantala muna, pansamantalang itinigil muna ng Department of Foreign Affairs ang kanilang Temporary Off-Site Passport Service o TOPS. Yan ay sa 3 mall sa Luzon dahil pa rin sa mga tauhan nito na nahawa ng coronavirus disease COVID-19. Ang mga consular service sites na iniutoso na pansamantalang isara ay ang TOPS dyan sa Robinsons Lipa, Robinsons Magnolia at SM Manila. Sinabi naman ng Department of Foreign Affairs sa isang advisory na ang pansamantalang pagsuspinde ng mga operasyon ay bahagi pa rin ng mga hakbang sa pag-iingat ng kanilang tanggapan laban sa pagkalat ng COVID-19 sa gitna ng matinding pagtataas na naman ng mga kaso at umaapila ang departamento para sa patuloy na pag-unawa ng publiko
habang sumusunod dito sa mga inireseta o ipinapayo habang patuloy ang laban dito sa pandemya ng COVID-19 para na rin sa kaligtasan ng mga tauhan at mga aplikante. Inanunsyo naman ang ahensya noong Enero 5 na ang mga hindi nabakunahang aplikante, kabilang na yung mga minor de edad, ay hindi ho mapagpapatuloy doon sa anumang mga tanggapan para sa pagproseso ng kanilang pasaporte sa mga mall na matatagpuan sa mga lugar na nasa ilalim pa rin ng Alert Level number 3. Ang Pasay City General Hospital, nasa full capacity na ang kanilang inilaang kama para yan sa mga pasyente ng COVID-19. 29 na kanilang health workers naman tinamaan ng nakakahawang sakit. May pagulat ng Star FM Manila. Hindi na muna tatanggap ang Pasay City General Hospital ng mga pasyente na nagpositibo sa COVID-19. Ito ay ayon kay Dr. John Victor De Gracia, Director ng Pasay City General Hospital, sapagkat puno na ang kanilang 40-bed capacity na nakalaan para sa mga pasyente ng COVID-19. Naging full capacity anya ang Pasay City General Hospital bandang alas 8 pa lamang ng Miyerkules ng gabi, Enero 5. Bukod dito, sinabi pa na puno na rin ang kanilang isolation sa emergency room. Idinagdag pa ni De Gracia na hindi na rin muna sila tatanggap ng dagdag na pasyente na non-COVID dahil sa kakulangan ng tauhan, sapagkat 29 sa health workers ng Pasay City General Hospital ang tinamaan na rin ng virus. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ating balikan ang ulat, nakabuwang kinita ng pamalaan noong 2021 tumaas ng 5% ayon yan sa Department of Finance. May detalye si Bombo Day Vincent Pasi. Bombo Jane, Bombo Dennis, ay lumago nga ng 5% ang kinita ng national government sa unang 10 buwan ng taong 2021 na umaabot sa 2.49 trillion pesos mula sa 2.37 trillion pesos sa kaparehas na period noong taong 2020 ayon yan sa Department of Finance. Ang tax revenue ay mas mataas ng 9.1% ayon sa Department of Finance. Ang collection kasi ng Bureau of Internal Revenue o BIR ay umakyat ng 6.8% habang ang koleksyon naman ng Bureau of Customs ay tumaas ng 17.1%. Pahinggil yan sa mga imports. Ang total collections ng Bureau of Customs na 5.25.4 billion para sa naturang period ay mas mababa ng kaunti kung ikukumpara sa pre-pandemic collection nito na 527.7 billion pesos. Samantala, ang non-tax revenues naman ay mas mababa ng 22% dahil yan sa non-recurrent collections noong nakaraang taon mula sa government corporations at mga government offices. Nakasaad na rin yan sa ilalim ng Bayanihan 1. Ang expenditures naman, Bombo Jane, sa kabilang dako ay tumaas ng 11.5% bagya dahil sa spending na rin sa paglaban sa kontra sa COVID-19 pandemic. Sa kabila ng mataas na fiscal deficit, napanatili naman ng mataas ang revenue performance dahil na rin sa napanatili ang maayos na macroeconomic fundamentals at na mga attainable na manageable inflation ayon yan sa ahensya. Bombo Day Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha pa tayo ng mga dagdag na balita. Omicron cases sa Pilipinas umakyat na sa 43 matapos madagdagan pa ho ito ng 29 na local cases mula ho yan doon sa returning OFWs at iba pa. May balita si Bombo Everly Rico. Nakapag-detect ng karagdagang 29 na kaso ng Omicron variant sa Pilipinas. Kinumpirma ngayong araw ng Department of Health mula sa 48 samples na isinailalim sa genome sequencing noong Enero 2 ng taong kasalukuyan, lumabas sa resulta na 10 returning overseas Filipinos at 19 na local cases ng Omicron variant kung saan ang nakalagay na address ng mga ito ay sa National Capital Region.
Dahil dito tumaas na sa 43 ang kabuuang kaso ng highly transmissible at itinuturing na variant of concern na Omicron variant sa bansa. Sa natukoy na 19 na bagong local cases na positibo sa Omicron variant, 14 dito ang nananatiling aktibo. 3 naman ang idineklarang gumaling na, habang nasa 2 naman ang kasalukuyan pang kinukumpirma. Biniberipika naman sa ngayon ng Department of Health ang resulta ng COVID-19 test, gayon din ang health status ng lahat ng mga pasahero na dumating sa bansa sakay ng isang eroplano upang matukoy kung ang mga ibang pasahero na kumpirmadong nagpositibo sa Omicron ay nakaranas ng sintomas ng sakit pagkadating dito sa bansa. Inaabisuhan naman ng kagawaran ang mga biyahero na dumating sa Pilipinas na makipag-ugnayan o tumawag sa COVID-19 hotlines ng Department of Health o sa kanilang mga local government units upang maipaalam ang kanilang health status. Sa kabila naman ng nakikitang pagtaas ng COVID-19 cases sa Pilipinas, bunsod ng Omicron COVID-19 variant, nananatili pa rin ang presensya ng isa pang variant of concern, ang Delta COVID-19 variant. Nakapagtala din ang bansa ngayong araw ng karagdagang 18 bagong kumpirmadong kaso ng Delta variant mula sa samples ng 19 na returning overseas Filipinos, habang nasa 29 naman ang local cases mula sa mga lugar na may case clusters. Lumabas sa latest sequencing run na 18 dito ang returning overseas Filipinos at 10 naman ang local Delta cases na may mga address din sa National Capital Region. Sa kabuuan, nasa 8,497 na ang bilang ng nagpositibo sa Delta COVID-19 variant sa Pilipinas. Kaugnay nito, patuloy naman ang panghihikayat ng DOH sa mga kwalipikadong individual, lalo na sa mga vulnerable population ng bansa, gaya ng mga senior citizen, may comorbidities at mga minors na magpabakuna na at magpa-booster shot. Dahil nananatili pa rin na pinakamabisang depensa at napatunayan ng ligtas at epektibo at libre lamang ang mga bakuna na itinuturok laban sa coronavirus. Paalala din ng DOH na iwasan na maging kasangkapan sa transmission ng virus dahil kapag mas marami anyang nahawaan, mas malaki din ang tsansa ng mutation ng virus. Mahalaga ding paalala ng DOH para sa mga nakakaranas ng sintomas ng virus na agad na mag-isolate at magpasuri. Maaari ding sumangguni sa telemedicine services ng Department of Health. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Oras natin, 38 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Ang oras inihatid sa inyo ng Dunkin' Donut, pasalubong ng bayan. Pataw ng mga paghihigpit ang Tagaytay City sa ilang mga recreational activities kasunod ng matinding pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa mga lugar na nakapalibot sa Metro Manila, isang pangunahing pinagmumulan ng mga turista doon. Sa ilalim ng Executive Order 404, ipinagbawal ni Mayor Agnes Tolentino ang mga funfair, live na voice o wind instrument performance at lottery betting shops. Ang mga sinihan ay pinapayagang gumana sa 30% indoor capacity at 50% outdoor capacity, habang ang mga sumusunod ay pinapayagan naman sa 30% indoor capacity, ngunit para lamang ito sa mga fully vaccinated individuals, kagaya yan ng recreational venues, religious gatherings, licensure exam, dine-in services, personal care services, fitness studios, non-contact sports, film, music, TV production. Ang lalawigan ng Cavite kung saan matatagpuan ang Tagaytay ay nasa Alert Level 3 mula noong January 4. Samantala, inaasahan ng lokal na pamahalaan ng Maynila na palalawigin ang serbisyo nito ng drive-thru booster shots para ho sa mga courier. Ito ay habang daan-daan na mga delivery workers ang nakasakay ho sa mga motorsiklo at bisikleta ang bumubuhos doon sa Bonifacio Shrine upang sila ay mabigyan ng karagdagang layer ng proteksyon laban sa COVID-19.
Sinabi ni Manila Mayor Isko Moreno, nakikita nila ang daan-daang mga driver ng courier at delivery service applications na mga gustong makakuha ng booster shots. Anya, 7 sa 10 delivery drivers na naka-avail na ng libreng booster shots ay hindi naman residente ng lungsod ng Maynila. Dagdag pa nito na inaprubahan na ng pamahalaang lungsod ang pagpapatuloy pa ng booster shot vaccination sa Divisoria noon pang araw ng Huwebes ng gabi at bilang pagtugon na rin sa kahilingan ng mga driver at vendors, mga delivery boy na bumabiyahe sa naturang lugar. Anya, may kabuang 754 na mga driver, vendor at delivery boy ang naka-avail na ng booster shots na ibinibigay sa Divisoria at mula pa ho noong Miyerkules ng gabi. Sinabi naman ng alkalde na kailangan ang publiko ay magpa-booster shot o kaya naman ay magpabakuna sa lalong madaling panahon lalo't patuloy ang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Inanunsyo naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na isasara ang kanilang central office sa Quezon City sa loob ng 2 araw. Ito ay upang bigyang daan ang mass testing sa mga tauhan nito sa gitna ng tumataas na bilang ng mga kaso ng COVID-19. Sa isang Facebook post, sinabi ng LTFRB na hindi ito tatanggap ng anumang physical na transaction sa central office mula ngayong araw hanggang bukas. Ihinagdag ng ahensya na ang kanilang 24/7 hotline na 1342 ay hindi magiging aktibo simula ngayong araw hanggang Enero 9. Pinayuhan ng LTFRB ang publiko na magpadala ng mensahe sa kanilang official na Facebook o sa pamamagitan ng email sa kanilang Public Assistance Complaint Desk. Nag-anunsyo naman ang Cebu Pacific ng bagong kanselasyon ng mga flight sa gitna na rin ho ito ng staff shortage dahil na rin sa mga empleyado na kasalukuyan hong naka-quarantine upang maiwasan ang mga huling minutong pagkakansela dahil na rin sa hindi available ng mga crew at ground personnel. Maagang kinansela ng naturang airline company ang mga flight mula ho Enero 7 hanggang 10 ng taong kasalukuyan at gayon din sa paglilipat sa mga pasahero sa iba pang available na mga flights ng naturang kumpanya sa parehong araw. Sinabi ng airline na ang mga pasaherong apektado ng mga kanselasyon ay naabisuhan na ng kanilang mga bagong schedule ng flight sa pamamagitan ho ng contact details na ibinigay sa kanilang booking. Maaring piliin ang mga apektadong pasahero na i-rebook ang kanilang flights o i-refund na lamang yung kanilang naibayad o halaga ng ticket o ilagay ang katumbas ng pera na kanilang tickets sa isang travel fund. Pinayuhan ng airline company ang mga apektadong pasahero na sikasuhin ang kanilang booking sa pamamagitan ng kanilang official website. Sinuspende naman ng Enchanted Kingdom sa Santa Rosa, Laguna ang operasyon nito hanggang January 16 dahil sa mataas na bilang ng mga nahawaan ng COVID-19 sa bansa. Sinabi ng pamunuan na isinasara na nito ang kanilang mga pintuan dahil prioridad nito ang kaligtasan ng mga bisita at kawani nito. Sinabi ng Enchanted Kingdom na mabisitang nag-book ng mga ticket sa pamamagitan ng kanilang online store ay maaring mag-rebook anumang oras bago ang petsa ng pagtatapos ng validity. Noong Miyerkules, sinalagay ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease ang Laguna sa mas mahigpit na Alert Level 3. Kasunod ito ng biglang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Sa ilalim ng Alert Level 3, maraming establishment ang papayagang mag-operate sa 30% indoor venue capacity para lamang yan sa mga fully vaccinated na individuals at 50% outdoor venue capacity basta lahat ng empleyado ay fully vaccinated. Pinalalahanan naman ni PNP Chief Junardo Carlos ang mga motorista at commuters na patungong Bulacan at gayon din yung patungo dito sa Metro Manila na palaging bitbitin dalhin ang kanilang vaccination cards para ipresenta sa mga border checkpoints ng Philippine National Police. Kasunod ho ito ng direktiba sa PNP ng mga lokal na pamahalaan, lalo na dyan sa Bulacan at mga syudad dito sa National Capital Region na suriin ang vaccination status ng mga inbound travelers.
Ayon sa PNP chief, ang mga walang may papakitang vaccination card ay pababalikin sa kanilang pinanggalingang lugar. Obserbasyon ng general na nagkaroon ng matinding trapiko o pagbigat ng daloy ng trapiko sa unang araw ng pagpapatupad ng patakaran doon sa area ng Bulacan dahil na rin sa striktong inspeksyon na isinasagawa. Pero kailangan niya ito para mapigilan ang pagkalat ng virus. Kaya pakiusap ni General Carlos sa mga hindi naman importante ang biyahe na manatili na lamang muna sa kanilang bahay para maiwasan ang pagsisikip ng daloy ng trapiko. Patuloy niyang ina-assess ng PNP ang sitwasyon at handang magdagdag ng mga tauhan sa mga border checkpoints para sa kung sakali na bibigat ang daloy ng trapiko at kung kakailanganin. Aktibidad sa Sinulog 2022 kansilado, send-off ceremony para sa volunteers at organization na i-deploy sa 457th Fiesta Senior ay sinagawa kanina. May pagulat ang Bombo Radio o Star FM Cebu. Nagsagawa ng send-off ceremony kaninang umaga sa halos 400 mga personnel mula sa Cebu City Police Office, Probe, CSET, CCDRMO, CCTO at Task Force Kasaligan na idadeploy sa ika-457th Fiesta Senior nitong lungsod ng Cebu. Nagkaroon na rin kanina ng dry run ang mga sakop ng CCPO, City Government at Basilica Minore del Santo Niño sa opening salvo mobile procession na isasagawa bukas. Wala namang ibang sasakyan ang papayagang sumali sa convoy ng prosesyon. Isasagawa naman ng virtual ang lahat ng Novena Mass mula Enero 7 hanggang 15. Nakatagda namang isagawa ang Vespera's Grand Mobile Procession pagsapit ng Enero 15 kung saan dadaan sa Sisilex Bridge ang convoy mula Cordova patungong Cebu City. Samantala, kansilado na ang mga aktibidad sa Sinulog ngayong taon kabilang na ang Sinulog Grand Parade, Sinulog Showdown at Sinulog Festival Queen dahil nakitaan ang pagtaas sa kaso ng COVID nitong lungsod at dahil na rin sa banta ng Omicron variant. Sa halip, magkakaroon ng fundraising activity para sa naapektuhan ng bagyong Odette dito. Sa selebrasyon ng kapistahan ni Senior Santo Niño ngayong taon, meron itong tema na Santo Niño, Our Source of Communion, Life for Mission. Mula rito sa impilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Update muna tayo mga kabombo doon sa mga minor de edad na naitalang nalunod doon sa dagat sa Iligan City. May update ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Patay na matagpuan ang 4 sa 5 na mga minor de edad na sabay-sabay malunod habang naliligo sa dagat sa Purok 1, Barangay Tambakan, lungsod ng Iligan nitong araw lamang sa panayam ng Bombo Radio. Inihayag ni Police Major Sandres, panulong ng Iligan City Police Office, na kinilala ang mga biktimang namatay na sina Jumar, 6 anyos, Jusel, 7 anyos, Jonre Sarsaba, 12 anyos, Nigel May Marilog, 6 anyos at missing si Daisy May Duble na patuloy pang pinaghanap ng mga otoridad. Sinabi ni Panulong na habang binigyang saklolo ng ama na si Premiliro Sarsaba, si Jusel dahil nalulunod, subalit hindi nito namalayan na sumusunod sa kanya ang 4 pang mga anak. Itinulak umano ng ama ang 4 na anak papunta sa medyo mababaw na bahagi ng dagat, subalit tinangay ang mga ito ng mga alon at lahat missing. Agad naglunsad ng malawakang rescue, search and retrieval operation ang mga otoridad hanggang sa narecover ang 4 sa 5, subalit lahat sila nalagutan ng kanilang mga hininga pagdating sa ospital. Sa ngayon, patuloy na pinaghanap pa si Doble habang isinagawa ang karagdagang investigasyon ukol sa pangyayari. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! #1 most wanted NPA leader napatay naman ng militar. May detalyang Bombo Radio Davao. Kinumpirma ngayon ng 10th Infantry Division Philippine Army na napatay ng tropa ng militar ang 69 anyos na most wanted CPP-NPA leader sa Mindanao na si Minandro Villanueva alias Bok. Inihayag ni Captain Mark Anthony Tito, Chief Division ng Public Affairs Office ng 10th ID Philippine Army, na napatay ang naturang NPA leader sa naganap na inkwentro noong nakarang araw sa Barangay Libudon, Mabini, Davao de Oro. Ang pagkamatay umano ni Villanueva ay magdudulot ng napakalaking kawalan sa panig ng Communist Terrorist Group, hindi lamang sa Southern Mindanao kung hindi sa buong bansa. Si Villanueva ay itinuturing na longest serving secretary ng Southern Mindanao Regional Committee ng NPA at kasalukuyang secretary
ng Mindanao Commission, head ng National Operations Command ng NPA at member ng Political Bureau Central Committee ng Communist Party of the Philippines. Naharap ito sa patong-patong na kasong murder, double frustrated murder, arson, robbery with intimidation, rebellion at marami pang iba, kung kaya kinilala ito bilang number 1 most wanted leader ng NPA na mayroong patong sa ulo na 5.6 million pesos. Ang pahayag ni Captain Mark Anthony Tito, Chief Division ng Public Affairs Office ng 10th ID Philippine Army. Kumbaga katapusan na, nasa endgame na ta, kumbaga nasa last quarter na ta, in a totally defeating the communist terrorist group here in southern Mindanao, and of course, hopefully, sa Tibok Mindanao o sa Tibok Pilipinas na po. Yan ang balita mula Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Angie Balyones Chagas para sa Pambansang Radyo na Pilipinas at number 1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Makibalita muna tayo dahil yung polo dun sa Saudi Arabia ay pansamantala daw ipinasara dahil sa nagpositibo sa COVID ang labor attaché at yung polo conference naman sa Amerika ngayong Enero ay balak daw ilipat sa Canada. Yan at iba pang mga balita sa report ng Bombo Radio Kawayan. Pansamantalang isinara ang Philippine Overseas Labor Office o POLO sa Saudi Arabia matapos na magpositibo sa COVID-19 ang isang labor attaché. Magtatagal ito hanggang gumaling at matapos ang quarantine ng labor attaché. Maging ang labor attaché sa Milan, Italia ay nagpositibo sa virus. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, sinabi naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III na dahil marami naman ang kaso ng Omicron variant sa Estados Unidos at Europa ay pinag-iisipan niyang ilipat sa Toronto o Vancouver, Canada ang nakatakdang POLO Conference sa Amerika sa January 23 hanggang 24, 2022. Pupulungin niya ang mga labor attaché para paalalahanan sila para pangalagaan ang kapakanan ng mga overseas Filipino workers. Makikipag-ugnayan din siya sa mga Filipino community. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Kawayan. Kakausapin natin yung mga labor attachés ko, yung mga, alam mo naman, sila ang nag-aalaga sa ating mga OFWs, kaya kailangan i-remind ko sila na nandun sila para alagaan yung ating mga OFWs at kakausapin ko rin yung mga Philippine communities. Para sa Bombo Network News, Bombo Pinky Estolas nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 radio station sa Isabela. Basta Radyo, Bombo! Mga branded na paracetamol naman sa Iloilo, kinukulang na. May detalyang Bombo Radio Iloilo. Nagkakaubusan na ang mga branded na paracetamol sa Iloilo. Ito ay kasunod na rin ang pagdagsa ng mga mamimili sa mga pharmacies upang bumili ng nasabing gamot. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Judith Digala, Provincial Director ng Department of Trade and Industry Iloilo, sinabi nito na mga generic na paracetamol na lang ang natitira sa ilang mga drugstores. Ayon kay Degala, ang mga pharmacies na mismo ang gumawa ng hakbang upang hindi maubusan ng ibang mamimili, kagaya na lang ng paglimit sa mga customers sa 30 hanggang 50 mga tablets na pag-alaman na matapos na iulat ang index case ng Omicron variant sa Iloilo City. Nagdagsaan na mga mamimili ng paracetamol hindi lang sa lungsod kundi maging sa lalawigan ng Iloilo. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Isang 74 anyos na lalaki na namatay sa western state ng Rajasthan. Ito ang unang pagkakataon na may namatay sa India dulot ng variant ng Omicron. Sinabi ng kanilang Health Ministry na ang lalaki nagdurusa sa diabetes at iba pang comorbid conditions. Ang India ay nagulat ng 2,630 na mga kaso ng Omicron sa ngayon. Nagulat ito ng higit sa 90,000 kaso ng Webes, isang halos 6 na beses na pagtaas sa nakaraang linggo na sabi ng mga eksperto na pinalakas ng variant ng Omicron. Nagtala ang India ng 325 na pagkamatay sa loob ng 24 hours, ngunit isa lamang ang nag-link sa Omicron, sinabi ng mga opisyal. Sa ngayon, ang estado ng Maharashtra, West Bengal, Delhi, Kerala, Tamil Nadu, Karnataka at Jharkhand ay ilan sa mga umusbong na states of concern na may matinding pagtaas sa lingguang mga kaso at mga positivity rate. Sa ngayon ay nakapagtala ang India ng higit sa 35 milyong mga kaso ng COVID-19 at humigit kumulang 482,000 na pagkamatay mula sa virus.
Samantala naman, 97 mga hostages sa Nigeria na iligtas ng mga kapulisan makalipas ang mahigit 2 buwan matapos dukutin ng mga armadong grupo. May pagulat ng Star FM Iloilo. Nirescue ng mga kapulisan sa Nigeria ang 77 mga hostage. Ito'y makalipas ang mahigit 2 buwan matapos maabdak ang mga ito ng mga armadong grupo sa northwest na bahagi ng nasabing bansa. Karamihan sa mga hostage ay mga kababaihan at mga bata. Kabilang sa mga nakalaya ay ang 19 na mga sanggol, 7 mga buntis na kababaihan at mahigit 1 dosenang mga kabataan. Sa panayam kay Daniel Oluwashina Mukaila na isang business development strategy sa Nigeria, anya na isagawa ang operasyon sa pakikipagtulungan ng mga residente at security forces. Dagdag pa nito, hindi pa malinaw kung binayaran na ang ransom dahilan upang makalabas ang mga bihag. There has to be collaboration between villagers, residents, and the security forces. There must be this synergy. So there's a whole lot of strategy, a whole lot of resources we're talking about, even financing security operatives. We've heard things of how security operatives are complaining of ill funding. Of course, for kidnappings, some kidnappers demand the ransom. At yan ang balita mula dito sa 99.5 Star FM Iloilo. Ito si Star DJ Charlie, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Bombo Sports News. Pinasinayaan ng gobyerno ng China ang tinaguriang closed-loop operation na siyang titiyak daw para maiwasan ang mga atleta na magkaroon ng COVID-19 sa lalo na yung Omicron variant habang dumadalo sa 2022 Beijing Winter Games. Ginawa ng China ang naturang hakbang eksaktong 1 buwan bago pa man ang pagsisimula ng mga games. Sinasabing ang naturang sistema ay para maiwasan na kumalat pa ang virus mula sa mga atleta patungo sa publiko. Bahagi ng closed-loop bubble ay maaari lamang ho na makaalis ang mga participants kung palabas na ng kanilang bansa o sasailalim sa quarantine. Una nang nanguna itong si Chinese President Xi Jinping sa inspection doon sa mga pasilidad batay na rin sa sistema ng China. Limitado lamang ang mga games-related personnel at ilang lugar o kaya naman ay venue para sa pag-iikot at gayon din para walang kontak sa lahat ng local population. Ang mga dayuhan naman na mga participants ay darating at lilipad doon lamang magkakaroon ho ng designation na lugar, designated areas, ibibigay ho sa kanila na nasa loob naman ng closed loop. Sinasabing ang patakaran ngayon doon sa China ay mas mahigpit pa kumpara sa Tokyo Olympics noong nakarang taon. Mahigit 2,000 na international athletes ang siyahong inaasahang bubuho sa China at mahigit naman na 25,000 stakeholders ang makikibahagi rin. Samantala, yung Pinay Taekwondo Jin nakapag-uwi ho ng 3 gintong medalya sa Second Kingdom Women's Championship na ginanap sa Saudi Arabia. May report ang Star FM Baguio. Nakapag-uwi ng 3 gintong medalya ang Pinay Taekwondo Jin na si Ayin Kial sa Second Kingdom Women's Championship na ginanap sa Saudi Arabia. Nanguna ang Ilongga Taekwondo athlete sa Junior Female Black Belt Individual Pomsei, Team Pomsei at Individual Sparring. Ito nga ang unang pagkakataon makalipas ang 2 taon na magkaroon ng live competition sa nasabing bansa. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Taekwondo athlete na si Ayin, sinabi nito na isang malaking hamon ang kanyang ginawang preparasyon dahil sumabay pa ito sa kanyang pag-aaral. Gayunpaman, thankful ito dahil naging matagumpay ang kanyang laban. Very happy po syempre and very proud din naman ako sa sarili ko kasi ayan, nasulit naman po yung hard work ko and I'm very happy kasi minsan lang po talaga magkaroon ng competitions na ganito and even winning not only 1 but 3 gold was really fulfilling and reassuring para sa